Anyay mga bida-bida, welcome back to our classroom. Andito tayo ngayon sa Alaminos City, dito sa may bungad papuntang 100 Islands. Ngayon napaka linis ng lugar, konti lamang yung tao dito. Kaya nandito tayo ngayon kasi kanina pumunta tayo ng Masamiri. Kaso nga lang pupunta sana tayo ng Masamiri, kaso nga lang hindi kinaya dahil masyadong may mga part patong Masamiri na matatarik, so hindi kinaya ng sasakyan. Kaya dito na lang tayo sa Alaminos. I don't know kung inopen na nila yung 100 Islands para sa mga turista, pero for now dito na lang muna tayo sa may bungad. Kaya tara, liwalaw na tayo. So malinaw ngayon na parang hindi pa siya totally open yung tourism dito kasi sa nakikita ko walang bangka, walang mga turista na pumupunta mismo doon sa 100 Islands. Kaya yung mga local tourists lang, yung mga taga dito lang siguro yung mga nag-enjoy for now sa ganda ng lugar. Tahimik dito ngayon sa Alaminos. Yung mga nagbabike, yung mga residente lang ng Pangasinan ang nakakapunta dito for now. So we just hope na sa mga susunod na buwan babalik na yung sigla ng tourism dito. Kaya for now, mas maganda na i-enjoy muna natin yung pag-stay natin dito kahit ilang oras lang. So that's the wrap, everyone. See you next week.